Nakati ilarami ko sa romantan ko mo daw kami mo. Lagi tayo herbs, wala na herbs medicine. Herbs medicine nga ipuwatan to clean up your body. Oh yeah, I drink that. Di ka nang balong tanong naman. Mami Santos. Nag-sublay to, nag-sublay. Sumublay. Wala nga ba kanukurang nga ito ko ang. Kurang. Kurang na dumalang. Ay. Sakay mo tante. Hindi kadua si kay latan nanti lawa. Dangkal kini anti nga ba. Adami ba ba? Ay, ya dari tu. Tisikin ni mana ano. Oh, sila ti kadayo. Oh. Gusto na tutulong ay? Nagtatrangkaso na. Oh. Ito magasta nito dyan, hino ka sa... Pag napagdamot sila. Siya na yung hospital ni Manang Manong Tanaw. Magpapanungaan daw. Oo. May tanong nagbakasyon sa amin yung anak lang, may ba? Pwede mo ba? Nilagay. Tuwan. Na-opera di anak ko mo. Tuwan, ay sila yung bypass ko na na. Wala nang tisali, nagtataw kami. Kidney. Kidney transplant. Di ada asawa natin nagko ah. Dua. Dati kadwa midi nga nagpasyar. Wow, gati puto na rin dyan ang itel. Gati puto na rin dyan ang inikanda. Ano ba? Siya mo na? Kasi ta, agkapama lang si Ika. Anak ko, nibulit. Nibulit. Dito siya dating sugit nagdadialysis. Dito siya sakit na endometrius, nagdadialysis. Basta, nagbakasyon ni Rodel. Ito no, takwa operakan no jum ko na kaan dito din sa ko na yung tunjok ako matay tatang ano ko operada ko na Yes, so ka ba ta? Yung pinakamalinis ang Ito ba? Kasi ayun yung mga apa, mga delikado ti Bagyo. kasi nabalik na nung maya-maya. Sama tayo na ba? Ito lang ang pababati ko na Bagyo. Ano pa yung nasa percent? Katubang kayo manang? Katubang kayo? Si Manang? Sinuna ka, Manang? Sinuna ka? Ano na? Ah, 45 ni Kwa. Mano Perning. Pero 40 tak. 40 tak. Ani Kwa apa? Kami every 2 years tayo manang. Mano Perning. Ah. Ano? 1944. 44.
45, 46. Kali manang natabi ko 46. Siya 48. Every 2 years. Manang 40. 40 niya manang? 40. Yeah. 40, 42, 44, 46. Senior citizen ka mo ito na ko. Yeah. Kita nga rin kita tayo ni Juan. Manang sita. 38, 48. Haan ni Kerning. Ay, 46 yung ano per name. Ay, 40, Tani. Tani. 44. Ni Manong Arturo, 42. Ni Manong, 40. ay, hindi pa nga rin kita ko na. Yeah. Ano Manang pili-piligat? Takot mo ka? Kaya isus ako ni Manong Perning. Perning. Ni Manang Sita, kut ka? 46, Manong Perning. Ni Manang Sita nga ka? 46, well. Well, sige. Well. Okay. Manang no. Well. Jadi nang ito tinaga nga sing-sing. Dati ni Daray sa ni Irene mati. Ada ta. Yes, ako. Ano ito ka laglagipan, set. Karing. Si Karing. Yeah. Isang suwi lang ka. Ito. Sakay mo tanti. Sakay niya po ito yung may celebrar si kanyang Christian wad na ito. Dito mo lang yung tita nagsasarat tayo. Dito mo lang pa nagsasarat tayo kakabagyan. Magbanulay sa mo, kunapa na kaano tayo di ba nagsikin na narat tayo. Malilita sa ni Golden Wedding. Ah, Kada kay di Golden Wedding. yeah. Kaya pa nagkasarga na siyo. Hindi tayo mo nagkikita. Right. Ada ba di manong. Yeah. Ito last day. So, bangat. Kailangan pa sa tiglag. Talaga na pag-ayat ka. Kami hindi ko bakulok sana. Oo, saka. January. Yeah. Second week. Mga ta, dapat video lang patulog ka kasi kayo mga itatapon. Saka. Malagit po ito yung naglaganda pa ilang manang. Malagit po kayo malay. So, ba? Yeah. So, kayo mata. Ito.
Oh, Lola. Agatuhan na kayo. Ay, nilang Ah, duha na kayo.